Punong-puno na ng pawis. Wala pa kaming 30 minutes maglakad. Sa malayong isla ng Rapu-Rapu, nakilala namin ang isang 21 anyos na binata. Siya si Arvin Bradesina. Sa loob ng halos 7 taon, iniinda niya na ang kanyang sakit sa likod na hanggang ngayon ay wala pa ring malinaw na pagsusuri. At dahil dito, malaki raw ang nagbago sa kanyang buhay. Makulit ka ba dati? Ay, yes po. Makulit po talaga. Ano mga ginagawa mo dati? Ay, sabi mo, makulit ka rin. Umakyat po ko sa puno, sa nyog. Tumatakas po ako sa kanila para makapagsama sa barkada. Ganun. Makulit, pilyo. Ano klase kang anak, Arvin? Ganon kung ilarawan ni Arvin ang kanyang sarili noon. Gumagawa ka naman ng mga gawaing bahay dati. Ay, yes po. Talaga? Yes po. Bakit? Yan lang po, parang pag inutusan po nila. Pero makalipas ang 7 taon, ito na ang kalagayan niya ngayon. Nangangayayat ang kanyang katawan. Ang kanyang balikat, hindi na rin pantay. At ang lahat ng ito ay nang dahil sa duyan. Galing po ako noon ng paaralan. Noong pag-uwi ko po, yung pakakapi ko lang po. Nung time na yun, parang may nakaduyan po si Tito at parang nakiduyan din po kaming magkaibigan. At di ko rin po kasi masyadong nakita yung lobid niya pala is luman na pala po. Kaya yun, dun po ako nakabagsak sa may bato po. Aray! Aray! Ano, Ben? Okay ka lang, Ben? Okay lang po. Aray ko! Sa takot na baka saktan siya ng kanyang magulang, inilihim niya ito ng mahabang panahon. Magwa 1 year po nung nilihim ko lang po ito. Dahil natakot po ako sa aking magulang na parang masasaktan po nila at papagalitan. Kaya nilihim ko lang po ito. Ngunit sa pagtago niya ng kanyang karamdaman, mas lumala ang kanyang kalagayan na muntik nang mauwi sa kanyang kamatayan. Yung palagi na lang po ako nakaiga, parang binubuhat na lang po nila ako pag gusto ko pong magtayo o lumipat ng pwesto po. Ganun po. Malaki ang pagsisisi ni Arvin sa naging desisyon niyang itago sa kanyang pamilya ang kanyang karamdaman. Kung sinabi ko lang po, hindi po sana ako naging ganito at hindi ko rin po sana naramdaman yung ganito pong sitwasyon. Magmula noon, hindi na muling naipasuri si Arvin at tinanggap na lamang nila ang sitwasyon ng kanilang apo. So, nagubag na bagaan likod niya. Sabi ko di sa agum ko niya ko, darahan na dumang ka papa niya. Ipailing muna na yan likod niya nag-uubag. Dahil man pala nagtaram na itong likod niya nag-ubag na. Tig-ara po dan may baga sa, so naaling niya ako nindo si Jan na nag-uubag baga niya ako ang likod. Dahil man nga mama. Bakit di nyo pinaoperahan dati si Arvin? Dahil nanganin na po pero ng tamala. So, pagtios na ni yung kwartaan data, makantidad na baga. Tadayo naman na ngaya, anta, puro man nga ni sa kagipitan. Dahil dito, 1 taong hindi nakapag-aral si Arvin. Pero hindi ito naging hadlang para magpatuloy siyang muli. Yung nag-grade 10 po ko, saka lang po ako nakapasok ng paaralan. Doon po ako naka-recover, kaya doon po ako nakapagbalik sa pag-aaral. Habang nagmo-module si Arvin noon, naging sandalan din niya ang kanyang alagang aso na si Tanggol. At ngayong taon mismo, ganap nang nakagraduate ng grade 12 si Arvin sa Mangkao National High School. So ito na nga po pala yung diploma kong kakagraduate ko nga lang po ngayong taon ng senior high po. Ang galing naman, pahatingin nga. John Arvin D. Bradesina. Wow. Gas ka pala dati. Yes po. Ano yung pinag-aralan nyo sa sa gas?
Kakaiba din po yung parang may tumatanim din po kami nung sa ano po ng paralan po, parang garden po parang. Tapos ano pa, nagluluto ba kayo dyan? Yes po, nagluluto po kami at nag-wine mixing. Parang Kaya pala gusto mong cookery sa TESDA. yes po. So, kahit na ganun yung nangyari kay Arvin, hindi yun naging hadlang para magpatuloy siya sa pag-aaral. At ngayon, ito na, yung diploma ni Arvin. Galing mo. Pero sa kabila ng pagtanggap ni Arvin ng kanyang sitwasyon, kalakip nito ang trauma na naidulot sa kanya. Pag nagduruyan po ako, mag-isa na lang po. Pag may magtatabi po, parang ako na lang yung lumalayo po. Maliban kasi sa bukol, may nagsilabasang ding mga sugat sa katawan ni Arvin na naglalabas ng nana. Saang parte ng katawan mo nagsimula yung sugat? Sa legs po, sir, kaliwaan ko pong legs. Minsan sa may puwet po, meron pa po. Sa may likod ko po, sa may katabi ng spinal cord. At sa kilikili po, meron pa po. Araw-araw, kailangang linisin ang sugat ni Arvin para hindi maimpeksyon. At ang kanyang nakatatandang kapatid naman ang nagtsatsagang maglinis ng kanyang sugat sa kanyang katawan. Magkano yung ginagasto mo sa gamot? Sa kada linggo lang po, sir. Ano po, sir, nasa 600 plus po yung. 600 lang. Sige. Wait lang, iinom lang ng tubig, ha? Yes po. Yeah. Inom lang saglit ng tubig. Nabanggit mo, Arvin, na gumagasto ka ng 600 pesos weekly sa gamutan mo, no? Yes po. Ito ay cash assistance mula sa Tabang Ora mismo para may pangbili ka rin ng gamot. And aside from that, meron kami bibigay sa yung food packs. So, di ko alam kung magkano yan. Tingnan nga natin kung magkano yung ano na Po, sir. 3,000 po. Marami na po ito, sir, na pagtulong po nito dahil masuportan yung po yung ininom ko pong gamot. Sa aming pagbabalik, dala-dala ko na ang ipinangako naming food packs para kay Arvin. lagi kang nakangiti, ah. So, ito na yung food packs na pinangako namin sa'yo. So, aside from dun sa cash assistance na 3,000 pesos, Yes po. ito pinapabigay ng Tabang Ora mismo. So, habang mag-isa ka dito sa bahay, at least meron kang food packs. So, makita. So, biscuits. Mahilig ka magkape? Oo naman. Sakto lang. Sakto lang. Matapos ang konting kwentuhan, agad na itong inayos at nilagay ni Arvin sa kanilang bahay. Sa lahat na nangyari kay Arvin, kamusta kaya ang pananampalataya niya sa Panginoon? Minsan ba question mo si God dahil sa sitwasyon mo? Yes po, sir. Noon po parang napagsabi na lang po ako, bakit po sa marami pang tao, bakit po ako pa yung napagbigyan po ng ganito na may bukol sa likod? Parang pagsasabihan ko po talaga siya. Bakit kaya hindi pa kayo kuninigad? So ganito naman talaga yung kalagayan ko. Parang ganun po. Pangarap ni Arvin na maging isang magaling na abogado. Pero nang dahil sa nangyari sa kanya, ibinaling niya ang kanyang atensyon sa kanyang talento sa pagluluto. At ngayon, sa kagustuhan niyang gumaling at matupad ang kanyang pangarap na magkaroon ng sariling negosyong kainan, lakas loob siyang humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo para maoperahan ang kanyang bukol sa likod. Ako po si John Arvin Rodicina, Eugalesya Rapo-Rapo Albay, na humihingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo na mapagamot ang aking karamdaman na bukol sa likod. Maraming salamat. Magandang hapon sa iyo, John. Magandang hapon din sa iyo, sir. Ang pinaka-alalahanin mo, itong magamot ka. Apo, sir, ito po. Ayan. At para sagutin ang pangangailangang medikal, nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Ma'am LV Sedeño. Yes, good afternoon and good afternoon din kay Kuya.
po yung maring tulong o asa ni Jan mula sa Ako Bicol Party List? Lahat ng bayarin na dito gagawin sa BRSMC. Nasakapin po yun ako Bicol Party List. Marami tayong fund. Pido Bardin. Apo. Lagi po sila nag-allocate ng fund para dito sa atin sa BRSMC para sa mga pasyente na nangangailangan ng tulong. Jan, narinig mo si Ma'am LV. Lahat daw, wala ka nang iisipin pa sa gastusin sa iyong pagpapacheck up dito sa PRHMC. Sagot na ng Ako Bicol Party List. Ano yung mensahe mo? Maraming salamat po sa tulong at sa pagbibigay ng suporta po para sa katulad namin. Maraming salamat po. Hindi nga nabigo si Arvin. Ang kanyang pangarap na maoperahan, ora mismong tutugunan ng Ako Bicol Party List at ng Tabang Ora mismo. Ngayong araw ay sasamahan na natin si Arvin na mapa-check up ang kanyang kalagayan sa BRHMC para malaman na din kung ano talaga yung diagnosis at sa ganun ay maoperahan na siya. Hopefully, sana makarecover siya sa kanyang normal na pangangatawan at normal na pamumuhay katulad nung dati. Ready ka na? Ready. Tara, sakyan tayo ng bangka. Hindi man naihatid si Arvin ng kanyang lolo at lola sa sakayan ng bangka, sinigurado naman ng kanyang alagang aso na si Tanggol na makakaalis siya ng ligtas. At habang nagbabiyahe kami, napansin kong seryoso at tahimik lang si Arvin. Animoy, malalim ang kanyang iniisip. At matapos ang halos magdadalawang oras na biyahe, nakarating na kami sa pantalan ng Tabaco sa San Roque. At doon, naghihintay ng aming team para mapasuri na si Arvin sa doktor. Sa ngayon, sumasailalim na sa iba't ibang laboratory test si Arvin para mabigyang linaw ang kanyang sakit at bilang paghahanda na rin sa kanyang operasyon. Sinamahan na rin namin siya sa opisina ng Ako Bicol Party List para isumite ang kanyang mga requirements na kakailanganin niya sa pag-enroll sa TESDA. Dahil dito, taos-pusong nagpaabot ng pasasalamat ang kapatid ni Arvin at ang kanyang lola. Dako lang salamat sa Tabang Ora mismo na taong opportunity na mapaperan sa kuyang tugang dahil sa samuyang sitwasyon nakatiusan. Dako lang salamat gararay. Nagpasalamat nga ni akong oras na niya ang kamong nagtatawa pang dako lang ming pasalamat. Ang nakapanulumong nangyari kay Arvin ay nagpamulat sa kanya na hindi dapat ipagpasawalang bahala ang anumang sakit na nararamdaman sa katawan. Sa 7 taon niyang paghihirap, madami umano siyang natutunan at hindi siya nawawalan ng pag-asa na muli siyang makakatayo ng tuwid at maging normal kagaya ng ibang kabataan. Katulad ng ibinahaging kwento ni Arvin sa atin, kahit pilit man siyang nilumpo ng mga pagsubok ng buhay, muli siyang bumangon para sa kanyang sarili, pamilya, at para sa kanyang pangarap. Ako po si Felix Opiñano. Magandang araw.